Huwag ka na maingay, uy. Alan Miguelab shout out. Sir Ernie Miguelab shout out po. Ayan. Bubukas-bukas ko lang po. Yan Miguelab shout out Alan and Ernie Barrera. Miguelab shout out po Sir Ernie. Tamsak ho. Salamat po sa patamsak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ay. Ayan, kabubukas ko lang po. Wala pang tao. Ay, mali. Ayan, JC, may galab shout out. JC on Night TV, may galab shout out lalabs. Maraming salamat sa inyo dyan. Tamsak Dano, salamat sa patamsak lalab JC. Maraming salamat dyan, Alan Aquino, Ernie Barrera, and JC on Night, may galab shout out. Kylie, may galab shout out lalabs Kylie. How are you lalabs Kylie? Good morning host, blooming ka lagi. Ayan, salamat lalabs JC.
I'm doing good, I'm doing good. How are you doing this morning? Ayan. I just finished eating, cooking. Ara and Elos Vlog, may love shout out Madam Ara. Ayan. Salamat po. Patamsak po, salamat lalab sa iyong patamsak. Ay sige, tamsakan natin yan. Ayan, magpapatamsak ako sa inyo mga lalab sa aking premiere. Sige po, tamsakan natin yan. Patamsak naman pa ako sa aking premiere mga lalabs. Ayan. Matagal pa naman yan. Tamsak lang sapat na mga lalabs. Salamat. Ayan, Arlene, tamsak dan. May love shout out. Ayan, patamsak pa ako sa nakapin mga lalabs. Patamsak po sa nakapin mga lalabs premiere. Ayan yung aking premiere. Padikit po please. Ayan, Madam Arhos, sa premiere mo. Salamat po, Madam Ara. Pumpkin Mendoza, may love shout out. Arlene, ayan. Tamsak 9, salamat po sa patamsak everyone. Maraming salamat po. Ayan. Sir Ernie, salamat po sa patamsak dyan. Ayan. Laniski, patamsak naman yung nakapin lalabs. Yung nakapin lalabs, Laniski. Tamsak lalabs sa nakapin. Ayan, yung aking premiere. Ayan, Pumpkin po nagbaba ng kanyang bahay. May love shout out everyone. Ayan. Maraming salamat po, like po sa premiere. Ayan, may premiere din siya. Sige po, like natin yung premiere na yan. Ayan. Odon, wait lang po, Odon. Ayan. Ayan, Niceville, may love shout out. Niceville, ayan. JC Onate TV nagbaba ng kanyang bahay. Tamsak dan sa nakapin, host. Ayan. Coltio, ayan. Coltio, ayan. Tamsak ho, salamat po sa patamsak everyone. Ayan. Thank you so much po. Thank you. That was a cool video. Ayan. Thank you Kylie Lalabs. Ayan. Tamsak ho, salamat po sa patamsak. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. May love shout out. Ayan. Thank you so much Alan Aquino and everyone. Ano yung aking pen? Ayan, Laniski Vlog po nagawa ng kanyang bahay. Laniski, gising ka pala labs, mag-aalas 2 na. Inabangan mo ba ako? Ayan. Medyo late si host kasi nagluto pa ako. Ayan. Alam nyo naman late tayo ngayon umuwi. Late ako nakauwi. Then late naman kaluluto ko lang. Ayan. Kaluto ko lang kung habang, alam nyo ba mga lalabs, habang nagluluto ako, kumakain ako. Sobrang gutom. Tinangag ko yung kanin kagabi. Ayan. Nagluto ako ng itlog na may kamatis. Ayan. Storm. Habang nagluluto ako, sumusubo. Para ilos dan pasokli na lang po. Ayan. Ayan, palike naman po ang nakapin mga lalas. Dan na ba kayo mga lalas? Thank you so much.
Like din natin sino ba yung may premiere. Odon. Kay Pamkan. Ayan. Alan Aquino. Parera. Sir Ernie. Ayan, Pamkan Mendoza Dan from JC Onit. Ayan. Pamkan, please return to JC Onit TV. Thank you, lalams. Reiko. Laniski Dan, pasukli na lang po from Niceville. Ayan. Laniski, pasuklian na lang si Niceville. Laniski, patamsak naman ako sa nakapin, lalams. Magbakas ka dun, Laniski. Hindi ko nakita yung bakas mo. Ayan. Yan, Niceville po nagawa ng kanyang bahay. Niceville. Ay. Hintayin mo natin dumami yung tao bago tayo mag-pin. Ayan. Yan, Arlene, padikit po, please, from Arlene. Ayan, thank you so much, everyone. Thank you so much. Nice done sa'yo, thanks. Ayan. From Laniski, ayan. Laniski, patamsak naman yung nakapin, lalams. Hindi ko kung nagbakas ka dun. Ayan, salamat naman. Ayan, Laniski. Magbakas ka doon sa nakapin. Ako yan. Premiere ko yan. Manood ka yan, Laniski, kung paano yan ipipremiere. Para pag ikaw nag-premiere, marunong ka na rin. Ayan. Tamsakan mo yung nakapin and then magbakas ka doon. Ayan, BC Momsi Dan po from JC Onit. BC Momsi. Salamat po. Ayan. Ayan, si Lynn Ganda, yung aking member po, binababa ni Nightboot. Ayan, mga lalabs, thank you so much. Ayan, 2 million in the house. Miguel Love, shout out 2 million. Thank you so much, 2 million. Ayan. Ayan, Bangon Pilipinas, Tamsak Dan Host. Ayan. Bangon Pilipinas, Miguel Love, shout out. Salamat, lalab, sa patamsak. Tamsak Dan Host. Salamat, lalabs. Ayan, 4 million in the house. Miguel Love, shout out. 4 million, thank you so much. Patamsak naman po ako sa nakapin sa premiere ko, mga lalabs. Ayan. Arlene, padikit po, please. Ayan, lablabin niyo si Arlene, mga lalabs.
Ayan, Ebs Malinta po yung aking member. Binababa po ni Nightbot mga lalabs. Palablab mga lalabs. Thank you. Ayan. Sir Ernie, nandyan ka pa po, Sir Ernie? And Alan Aquino? Pamkan. Ayan, 4 million in the house. May love shout out. Maraming salamat po sa inyong lahat. Laniski, nandyan ka pala lang, Laniski. Idolus, tamsak ko na kaso store pero may narinig akong nilaok ng manok na sa sabungan ka ba? I-edit lang yan, lalabs. Nilagay lang yan. Ayan. Wala ko sabungan, lalabs. Nasa ano yan? Nasa grocery ng ano? Nasa Carrefour. Ayan. Yan lang yun, nilagay lang yun. Edit lang yan, lalabs. Walang manok dyan. Ayan, Laniski, nababa ng kanyang bahay. Laniski. Lalab, Laniski, patamsak sa nakapin. And then magbakas ka dun, lalabs. Premiere ko yan, Laniski. Abangan mo yan, Laniski, kung paano mangyayari yung premiere na yan, na para if ever na mag-premiere ka rin, ayan, ganyan gagawin mo. Ayan, Bangon Pilipinas po, nagbaba ng kanyang bahay. IC Tamsakdan, may love shoutout IC. Ayan, maraming salamat po IC. Padikit po please from IC mga lalabs. Ayan. IC. Ayan. Patamsak naman po sa nakapin mga lalabs. Ayan. Hindi pa pala natamsakan si Pamkan. Sabi niya kanina. Magtamsak-tamsak muna tayo. Padikit naman kay IC mga lalabs. Ayan. Tamsak muna tayo sa mga may premiere din. Ayan. Pamkan, nandiyan ka Pamkan? Ayan, Sir Ernie, nandiyan ka pa po ba? Laniski vlog dan, ayan. Laniski, pabalikan na lang si Bangon Pilipinas dan sa'yo. Ayan, Bangon Pilipinas po, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Bangon Pilipinas. Laniski, pasuklian na lang yung mga dumikit sa'yo, Laniski. Ayan, Bangon Pilipinas, dumikit din sa'yo. May numero pala si Pamkan. Ayan.
Yan, Pamkan, nagtamsak na ako sa'yo, lalabs. Thanks, Bangon from Laneski. Ayan. Ay si Rapi Dan, ayan. Ay si Frappy, ay dan si Bangon Pilipinas, ayan. Pasuklan na lang IC si Bangon Pilipinas, dan na po sa'yo, ayan. Padikit po, please, from IC, ayan. Sinong andyan? Laniski, nandyan ka pa ba? Ayan. Nagsialisan na sila. Si Alan Akin umalis na rin. Sir Ernie Barrera, nandyan ka pa po ba? Madam Ara, nandyan ka pa? Umalis na rin ata siya. Padikit please, ayan. From IC, padikit kay IC. Sino ba to si IC? Sana all, ang laki ng kanyang bahay, ayan. Si IC. DJ John Ray Remix. Nagalaw. Ayan, 3 million in the house. Bigla shout out 3 million. Thank you so much. 3 million, thank you so much. Ayan. Sir Ernie, nandyan ka pa po ba, Sir Ernie? Wala na. Bangon Pilipinas. Tinig ko nga Bangon Pilipinas kung nakadikit na ako sa'yo, ha? Ayan. Tingnan ko Bangon Pilipinas kung nakadikit yung main ko sa'yo, ha? Ayan, main channel mo pala to. Yung dati pala akong dikit sa'yo, Bangon Pilipinas. Ayan.
Tiririn, tin, tiririn, tiririn, tan, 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 tan. May kumagat. Ayan, premier po from Bicolana ng Oragon, palablab mga lalang. Ayan, Bangon Pilipinas na kapin. DJ John Ray Remix. Silang ganda vlog din, ayan. Bigyan kita ng 5, Bangon Pilipinas. Silin ganda vlog dan, ayan. Salamat Bangon Pilipinas sa pagdikit kay Silin, ayan. Yan ay aking member, thank you. May harang agad. Must happen mix DJs. Natakpan na talaga ako. Ayan, nasaan na sila? Mga lalabs, nasaan na kayo? Ayan. Reggie Flores Remix. Yan, padikit please from IC, mga lalabs. Palablab kay IC. Ayan, nasa bahay mo ako, nasa bahay mo ako, bagong Bangon Pilipinas. Bakit nakadikit na pala ako sa'yo? Nilmar channel doon, ayan. Salamat lalab sa pagdikit kay Nilmar. Alex Pence, may love shout out Alex. Alex Pence, ayan. May love shout out sa lahat from Alex, ayan. Ayan Alex, may jacket ka na lalab, salamat. Maraming salamat naman dyan Alex. Samurai. Alec Pence. Yan mga lalabs yung aking mga member dyan. Palablab po sa nakapin. Ayan.
Bangon Pilipinas po nakapin mga lalabs. Alec Pence Vlog, mega mega love shout out. Ayan. Salamat sa jacket, walang nga naman po lalab Alex. Ayan. Benji Flores Remix. Palablab po ang nakapin. Ayan. Yan, patamsak naman po sa aking premiere. Ayan, binababa po ni Bicola ng Uragon mga lalabs. Ayan, si Bicola ng Uragon ako po yan. Tamsakan naman ako sa aking premiere mga lalabs. Salamat. Dan pulpak sa nakapin, ayan. Bangon Pilipinas, pasuklian na lang si Alex. Pasuklian na lang bangon Pilipinas si Alex, ayan. Dan sa'yo, hi host, how are you? Ayan. I am good FC, thank you, ayan. FC Jack, hi, mega love shout out, thank you, ayan. Laneski, ayan, ang gawa ng kanyang bay, Laneski. Laneski lalabs. Natamsakan mo na ba si Bicola ng Uragon? Ayan. Mag-ano ka dun, magbakas ka lang Laneski dun sa premiere ko lalabs. Ayan, si Bicola ng Uragon ako yan. Sonic Wave Disco Mobile. Ayan, dikitan mo si Alex. Ano, Laneski? Dan premier na Bicola ng Uragon. Ayan. Ayan, salamat po Alex Lala sa pagtamsak. Salamat. Ako yan si Bicola ng Uragon. Ayan. Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. Sonic Wave Disco Mobile. Dan po sa nakapin. Ayan, from Laneski Vlog. Harang, salamat sa paharang lalabs. Balik na lang. Andyan pa ba si Bangon Pilipinas? Bangon Pilipinas, patusok sa premiere. May premiere ka rin pala eh. Mega love shout out host. Ayan, mega love shout out lalabs Nilmar. Ayan. Kumusta ka na Nilmar lalabs? Ay, kami kumagat. Bangon Pilipinas dan ako sa'yo. Ayan, thank you so much. Nilmar, may kumusta ka na? It's alright. Of the nights. Ayan, palablab naman ako Nilmar. Patamsak naman ako sa aking premiere lalabs Nilmar. Ayan. Ayan, si Bicola ng Uragon lalabs Nilmar. Patamsakan naman lalabs. FC, ayan, give thumbs up to FC. Not on Bicola ng Uragon, ayan. Bicola ng Uragon and me, it's only one person, ayan. That's my premiere.
Pasukin natin yung premiere ni Alex. Ayan. Tito Bob Cooking Vlog, may ginagawa shout out. Ayan. Tito Bob Cooking Vlog, kumusta po? Ayan. Okay lang po, lalabs. Ayan. Kumusta ka rin po, Tito Bob? Ayan. Dan Alex from Laneski. Ayan. Alex, pasokla na lang po si Laneski. Tamsol boss, salamat lalabs kasi channel. Ayan. Tamsak naman ako lalabs sa aking premiere. Ayan. Si Bicula ng Oragon. Ayan. Babalik po, Alex. Ayan, 8 million in the house. Miguel love shout out, 8 million. Thank you so much. Umalis na ata si Bangon Pilipinas. Bangon Pilipinas, nandyan ka pa ba? Or umalis ka na? Tambay lang muna, host, kasi pasahan na naman ng module maya maya. Ayan. Sige lang lalabs, Nilmar. Ayan. Bangon dan my friend, please connect. Ayan. Bangon, pasuklaan na lang yung mga dumikit sa'yo. Ayan. Wala na ata to si Bangon eh. Nandiyan pa ba si IC? IC, nandyan ka pa ba? Ayan, Sir Ernie Barrera po. Palablab ako mga lalabs. Arlen's TV Dan. Ayan, from Bangon. Arlen TV Dan from Bangon. Ayan. Bangon, pasoklan mo rin sila ni Ski Vlog. Ayan. Numikit na rin siya sa'yo. Ayan, 6 million in dash. Lalabin nyo yan si Ernie Barrera mga lalabs. Ayan, Bangon, pasoklaan si FC Jakay. Ayan. Dan na din sa'yo. $205. Ayan, Tito Bob dan my friend from FC. Ayan, Tito Bob. Pasok lang na lang po si FC po. Ayan, dan na rin sa'yo. Bangon Pilipinas dan. Ayan. Ayan, Bangon. Pasok lang na lang po sila Neski. Dan Sukli Bangon Pilipinas from Nilmar. Ayan. Ayan, salamat. Ayan, patamsakan naman ako sa aking premier mga lalabs. Ayan, binababa ni Bicula ng Oragon yung aking premier. Ayan. Tamsakan naman mga lalab, salamat. Ayan. Miguel love shoutout Alex. Ayan, from Kasi Channel. Tito Bob Cooking Dan from Bangon. Ayan. Nakapindan. Ayan. Bangon Dan na sa'yo si Sir Ernie Barrera. Ayan. Pasoklan na lang Bangon po. Bangon Pilipinas si Ernie Barrera. Madam, Miguel love shout out. Ayan.
Madam Mary Rose Nation, mag love shoutout po, madam. Ayan. Premiere po, patamsak naman kay Bicola ng Uragon, mga lalabs. Ayan. Balikan ko po kayo param Tito Bomb. Ayan. Dan tusok Alex sa premiere. Ayan. Si Alex, natusok ko na ata to si Alex eh. Our street, many sound system. Ayan, tamsak kay Alex. Tamsak sa premiere. Ayan, from Ernie Barrera. Ayan. Yan, salamat po sa patamsak, Sir Ernie. Like a virgin. Ayan. Duslak guwapa. Ayan, may love shoutout po, madam. Alex, ayan, tingnan natin. Ayan, sukla na kita, Alex, ha. Ayan. Sukla na kita, Alex. Sa main ko. Magdikit na tayo. Ayan, Madam Irene TV, Marina V, ayan. Mega love shoutout po, ayan. Nick Family Host, hello, ayan. Tusok na sa premiere mo, host, ayan. Salamat na loves kasi, ayan. Ayan, 7 million in the house, mega love shoutout. Madam Mary Rose po, nagawa ng kanyang bahay, ayan. Yan mga lalabs, yung aking premiere po, ayan, binababa ni Bicola ng Uragon. Patamsak naman ako mga lalabs, thank you so much, ayan. Bangon Pilipinas, ayan. 3 na lang po sa nakapin, ayan, 3 na lang. Alas para mapagpin na tayo ng bago. Dikitan nyo na yung nakapin. Dalawa na lang. Ayan. Dalawa na lang sa nakapin. Ayan. Ibs done. Ayan. Again from Ernie. Ayan. Dalawa na lang po sa nakapin. Kasi channel. Ayan. Nagawa po ng kanyang bahay. Alex done, my friend, and thank you. Ayan. Rina V. Ayan. Yan, Madam Rina. Patamsak naman po ako, madam, sa aking premiere. Ayan. Si Bicola ng Uragon po. Ayan, ako yan. Ayan, Bicola ng Uragon po, yung aking premiere. Roger Palakat, mega love shout out. Ayan. Premiere po, premiere. Ayan. Dalawa na lang sa nakapin, dalawa na lang. Ayan. Laniski, nagawa ng kanyang bahay. Laniski, ayan. Kumusta na yung bahay mo, Laniski? Gumuhit ka na ba? Ayan. 81 pa rin. May harang na agad yung ano mo, ah. Chicken tinola. Irene Tamsak, dating dikit from Ernie Barrera. Ayan. Mga lalams, dalawa na lang sa nakapin. Ayan. Harang Mary Rose Nation, madam. Ayan, nagawa ng kanyang bahay. Ayan, Kim TV, mega love shout out. Happy Star. Alan Pence Vlog dan. Ayan. Alan, pasuklian na lang si Bangon. Ayan. Kasi channel dating dikit na ako sa Nilmar. Ayan. Sige, sis, ganda mo. Ayan naman. Ayan, salamat po, madam. Maraming salamat po, Madam Mary Rose. Roger Palakat Dan. Ayan. Roger Palakat Dan, si Nick Family. Ayan, pasuklaan na lang po.
Maraming salamat po, Madam Mary Rose. Ayan. Ayan, Nick family po nagawa ng kanyang bahay, Nick. Nick family nagawa ng kanyang bahay, mga lalabs. Tingnan natin yung nakapin kung gumuhit na. Yung dalawa na lang po sa nakapin, dalawa na lang. Ayan, FC dyan. Nagbawa ng kanyang bahay, FC. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Mikasha, may galab shout out. Ayan, kumusta ka na, Mikasha Lalabs? Ba't di ka na nag-LS? Hinahanap kita kanina. Chinik ko pa nga yung ano mo. Sabi ko bakit di naman to nag-LS. Kumusta ka na, Lalab, Mikasha Kusin? Ayan, patamsakan naman ako sa aking premiere, mga lalabs. Ayan. Ipin ko muna saglit yung aking premiere bago tayo magpin ng iba. Ayan, patamsak naman po sa aking premiere, mga lalabs. Ayan, Bangon Pilipinas, dan na sa'yo si Jonaski. Ayan. Pasuklan na lang si Jonaski. Dan sa'yo, Bangon. Mikasha Kusin, nandyan ka pala, loves. Sana si Mikasha? Tamshared Miss Bolong, ayan. Salamat sa patamshared, lalabs. Kailan ka babalik sa pag-LS mo, oy? Ayan. Ayan, Bangon. Nakailan na ba si Bangon? Gumuhit na ba siya? Nag-10 ka na, Bangon, di ba? Ayan. Nick family, thank you. I'm done to you. Ayan. Patamsak naman ako sa premiere ko, mga lalabs. Ayan. Yung nakapin, patamsak po. Ayan, Madam Mary Rose Nation po nagbaba ng kanyang bahay. Jonas Kidan, my friend from FC. Ayan. Please connect from FC. Ayan. Ayan, FCUTW from Junaski. Tamsak, ayan, salamat po sa inyong mga patamsak, mga lalabs. Maraming salamat, Mikasha. I'll be back soon in the world of streaming, Miss Bulong. I miss you all. Yes po, chinik kita kanina. Sabi ko bakit di pa rin to naka-LS. Ayan. Jonas Kidan Pulpak. Ayan sa'yo. Ayan, salamat, Alex. Mary Rose Dan from Nick family. Ayan. Laniski, nagbawa ng bahay. Punta tayo kay... Ayan, Miguel Love shout out. Korean my friend, ayan. Korean my friend, how are you?
Ayan, 10 million in downs. Miggy love shout out 10 million. Ernie Barrera, ayan, nagbawa ng kanyang bahay, Ernie. 10 million in downs. Miggy love shout out. Thank you so much. Nick Family Dan, ayan. Okay, Mikasha, I am waiting. Ayan. Sinitch kita araw-araw kung nag-LS ka, wala. Korean, my friend, Miggy love shout out. Ayan. Mikasha lalabs, ayan. Lamlamin po si Mikasha. Ayan, palablab ng kapin mga lalabs. Ayan, lanis kidi kita naman yung nakapin. Ayan. Oh, nagpalipad siya mga lalabs. Thank you so much. Ayan. Thank you so much, lalabs. Korean, my friend, thank you. Ayan. Palipad siya mga lalabs ang ating super chatter. Thank you. Thank you so much. Ayan, Korean, my friend. Thank you so much. Please connect on the pin mga lalabs. Please connect on the pin. Ayan, thank you. Yan, palablabang nakapin mga lalabs yung ating super chatter. Thank you so much. Korean, my friend, thank you. Ayan, 6 million in the house. May love shout out. FC Ja, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. FC Ja. Madam Mary Rose Nation po nagbaba ng bahay. Dan sa nakapin from Alex Pins, ayan. Nilablabin niyo po yung nakawin mga lalabs. May ligin siya magpalipad. Ayan, Nick Family po nagbawa ng kanyang bahay. Nick Family, ayan. RV Mini Sound, big love shout out lalab, tamsak idol, ayan. Salamat sa patamsak lalab. Sexy, anong klaseng lipad madam, ayan. Ayan yung nagpalipad ng pera lalabs. Yung kanina, yung lumilipad na pera. Ayan, Mikasha lalabs. Namimiss ka na namin, ayan. Ayan, RB. Madam Mary Rose nagbawa po ng kanyang bahay. Ayan. RB Menidan, my friend, please connect from FC Ja. Ayan. Yan, Jonas Kidan sa'yo, Alex. Ayan. Salamat sa paharang lalabs. Ayan. Palablab naman po ang nakapin mga lalabs. Palablab. Thank you so much. Ayan.
Junaski, salamat. Ayan. From Alec Pence. Thank you so much, lalabs. Ayan, saan ba si ano ano ba to? Saan na ba yun siya? Si Exy, ayan. Mga gusto mo kong paliparan, Exy. Bikini man, ayan. Ayan pa ba si Exy? Ayan. Dan ako sa'yo kanina, Junaski, ayan. Salamat, lalabs, Alex. Tagal naman yan, oy. Thanks for watching. A like would be Exy, appreciated. nandyan patamsak po upcoming live, ayan. And don't forget to subscribe. Ayan, sige po, patamsakan natin yan. Dan na po kayo sa nakapin, mga lalabs. Itamsakan natin yan, Madam Mary Rose. Ayan, Korean my friend, nagbawa ng kanyang bahay. Ayan. Dan si Alex Pence, idol from Roger Palacat. Ayan, Alan Aquino po nagbawa ng kanyang bahay. Alan Aquino. 7 million in the house, mimigalab shoutout. 7 million. Exy, nandyan ka pa ba, lalab Exy? Ikot-ikot man tong mobile ko ay. Ayaw makisama. Dan tamsak Mary Rose. Ayan. From Roger Palaka. Thank you, lalabs. Thank you. Ala, ang mobile ko na buang na oy. Namatay na. Ayan, 8 million in the house. Mimi love shout out. Namsakdan na Madam Mary Rose. Buwang na oy. Ayan. Roger Palakat dan sukli sa'yo, brother. Thanks. Ayan. Brother, thank you so much. Ayan. Roger Palakat dan. Ayan. Thank you so much. Mary Rose. Nagbaba po ng kanyang bahay. Ayan. Thank you na nga to. Nawala yung music natin. Oy, ayan. Sana yung ating music. Palitan na natin yung ating kanta para maiba naman. Ayan. Ayan.
Ayan, it's Scam TV done to you from Alex. Ayan. Eric Garcia, may love shoutout po Eric. Ayan. May love shoutout Eric Lalans. Inanais ko. Ayan, patamsakan naman ako mga nalab sa aking premiere. Ayan, binababa ni Bicola ng Oragon. Yung aking premiere, thank you so much. Meaning na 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 na. Sir Ernie, nandyan ka pa po ba, Sir Ernie? Sir Ernie. Wala na si Sir Ernie, umalis na si Sir Ernie. Ayan. Harang, salamat sa paharang. Ayan. Ayan mga lalabs. Patamsakan po ang nakapin. Patamsakan. Ayan. Premiere. Salamat sa paharang. $7 million in the house. Big love shoutout. 7 million. Ayan. Ayan, Korean my friend, palablab ako mga lalabs. Ayan, nagbababa siya ng kanyang bahay. Korean my friend. Ayan, HS Cam TV, nagbaba po ng bahay. 7 million in the house, big love shoutout. Thank you so much. Tusukin nyo yung nakapin mga lalabs. Mary Rose Nation Dan Sukli sa'yo Lods. Thanks. Ayan. Ayan, FC dyan. Nagbaba ng kanyang buy FC. Thank you, FC. Thank you. Ayan. Alex Pence Vlogs. Welcome. Ayan. Ayan mga lalabs, yung aking member po na si Kino Bambam. Ayan, palablab naman mga lalabs. Binababa ni Ailinski si Kino Bambam. Ayan, Korean my friend po, nagbaba ng kanyang bahay. Korean my friend. Ayan, Korean my friend, I'm done to you from Alex. Ayan. Okay lang yan, Alex. Nagsusuklian si Korean. Ayan yung nakadilaw na logo. Nagsusuklian lalabs. Tinitingnan niya yung bakas. Susuklian siya. Hintayin mo lang magsuklian sa'yo.
HS Kim TV dan tuyo from Alex. Ayan. Dikitan mo yung ano, yung nakadilaw na logo ano, Alex. Pupuntahan ka niyan sa LS mo. Ayan, FC po nagbawa ng kanyang by FC. Ayan, 8 million in downloads. Mega love shout out, 8 million. Thank you so much. And mga lalabs, yung premier ni Bicolana ng Oragon, patamsak naman ako mga lalabs. Ayan. O yan po si Bicolana, Madam Mary Rose na tayo. Please let connect my friend. Ayan, from FC. Ayan, please connect to FC mga lalabs. Ayan, Eric Garcia po nagawa ng kanyang buy. Eric Garcia. Thank you so much, Eric Garcia. Ayan, patamsakan po ang nakapin. Ayan, padikit naman po kay Bloody Coder mga lalabs. And then Kino Bambam. Ayan. Ayan, Eric Garcia po nagbawa ng kanyang buy mga lalabs. Eric Garcia. Ayan, 7 million daw. Miguel love shout out, 7 million. Thank you so much. Ayan, palablab po ang nakapin. $8 million in down. Thank you so much. FC Giant. Nagbaba ng kanyang buy FC. Ayan, palablab naman ako mga nalab sa aking premiere. Ayan, binababa po ni Bicola ng Oragon. Thank you so much. Lanis, kinatulog ka na. Ayan, nandyan pa si Laneski. Sunod kita dyan, Laneski. Huwag kang umalis, ha. Ayan. Tamsakan mo muna yung nakapin, Laneski. Ayan. Si Madam Mary Rose, puntaan mo yan. Nag-LS yan. Si Alex, ayan. Dikitan mo yan, Laneski. Dikitan mo rin yung nakadilaw na logo, Laneski. Ayan, nagsusuklian siya. Yan si Korean, my friend. Please connect Laneski vlog. FC Jakay, Miguel shout out from Mary Rose. Laneski vlog, ma'am. Miguel shout out from Mary Rose. Ayan. Ayan, Laneski. Ano mo yan si Madam Mary Rose? Ayan. Kalimbangin mo yan. Korean dan. Ayan. Sino ba yung Korean yung may dilaw na logo? Ayan. Dikitan mo yung nagsuklian, Laneski, yung nakadilaw na logo. Ayan. Ayan si Alan Aquino. Dan ka na ba dyan?
Ayan, 8 million in the house. May love shout out. Mary Rose, hi. How are you? Already connected to you, my friend? Mary Rose, done. Ayan, Madam Mary Rose. Done na po sila ni Ski Vlog. Ayan. Pasuklan na lang po, madam. Maraming salamat. Ayan. Eric Garcia, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Eric Garcia. Ayan, Kim TV po nagbaba ng kanyang bahay. Kim TV. Laniski Vlog dan. Ayan, from Mary Rose. Ayan, Laniski dan na siya si Madam Mary Rose. Ayan, Eric Garcia po nagbaba ng kanyang bahay. Eric. Yan lang Ski Vlog po nakapin palablab mga lalabs. FC Jakay already connected your channel since few months. Ayan. Ayan, Eric po nagawa ng kanyang bahay. Eric Garcia. Ayan, Lily, Miguel, shoutout Lily. Ayan. How are you, Lily? Ayan mga lalas, palablab naman ako sa aking premiere. Ayan. Binababa po ni Bicula ng Oragon. Ayan. Ayan, premiere po ni Bicula ng Oragon. Ayan, patamsak mga lalas. Padikit po yung nakapin. Ayan. Laniski Vlog. Ayan, palablab po ang nakapin mga lalabs. Ayan, Korean my friend, nagbaba ng kanyang bahay. Korean, ayan. Palablab po si Korean. Yes.
Ayan, Eric Garcia po nagbawa ng kanyang bahay. Ayan. Ayan yung aking yung aking member po na si Opelia. Ayan. Binababa po siya ni Nightbot mga lalams. Palablab, thank you so much. Ayan, 6 million in the house. Big love shout out. 6 million. Ayan. Ayan, SPRCC Patrol Vlog, Miguel Love shout out. Ayan. SPRRC. SPRCC pala, baliktad. Ayan, may jacket ka na po, SPRCC, Miguel Love shout out. Ayan. Cooking with Sapia, Miguel Love shout out. Ayan. Cooking with Sapia, hello host, how are you? Ayan. Amalia Bermudo, Miguel Love shout out po. Ayan. Samsakdan host, Miguel Love shout out. Ayan. Amalia Bermudo. Ayan po, may jacket ka na po, Madam Amalia. Thank you so much. Ayan. Thank you host from Cooking with Sapia. Ayan. Ayan, Madam Amalia, meron ka na pong jacket. I love your voice. Ayan, thank you so much po. Ayan. Mas pwede isdaan dito. Opo, isdaan po dito. Ayan. Isdaan dito, lalabs. Tingin ko kung main channel mo to, lalabs PR. Ayan. Tingnan ko kung ano. Thank you also for my jacket. Ayan, thank you. Thank you din po. SPRCC, ayan. SPRCC, ayan. Punta ko baka di pa tayo dikit sa bahay ko. Ayan. Di pa ako nakadikit sa'yo. SPRCC. Yes, main ko yan. Ayan, suklian na kita ha. Ayan. 557 ka pala. Mega shout out everyone. God bless. Ayan, nasa bahay mo na ako ano. SPRCC. Suklian ko na to. Yan, nasuklian na kita, SPRCC. Sa aking main channel. Si Mom Amalia, alam ko nikit na tayo eh. Amalia Bermudo, ayan. Dati na tayong dikit, Madam Amalia. Tamsak host from Kutia AB channel. Ayan. Thanks. Sino gusto barter dito 15? Ayan. From SPRCC. Ayan. Sino daw may 15 mga lalams? Ayan, SPRCC, pwede bang idikit mo na lang yung 15 sa nakapin? Ayan. Ako na lang magsusukli sa'yo. Ayan, SPRCC. Nandyan ka pala, loves. Okay, host. Ayan. Sabihin mo lang pagdan na ha. Ayan, para ako na magsukli sa'yo.
Cooking with Zapia lalabs. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Cooking with Zapia. OTW na ako sa nakapin. Ayan, salamat lalabs. Naulian din kita ng 50 na. Ayan. Kasi dikit na ako sa kanya lahat. Ayan, bumagsak na naman siya. Hindi pa siya nakaisang daan. Ayan, Eric Garcia po nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Eric Garcia, thank you. $83 na siya. Ayan, sige po. Ayan, salamat. Dan full pack sa nakapin from Amalia. Ayan. Laniski, nandyan ka pa ba? Sukulian mo yung mga dumikit sa'yo. Ayan. Dikitan mo yan si Amalia is PRCC. Ayan. Si Kotia Channel. Ayan. Cooking with Zapia. Ayan. Sa aming tube, love shoutout. Ayan. O sa amin tube, we still there. Ayan. Thank you. Ayan, sabihin mo lang ano kung dan ka na kay ano ha. Ayan. Laniski Vlog. Ayan, o sa amin tube, thank you so much. Ayan. Ang ating super chatter mga lalabs. Powered by DJ Bongbong Exclusive. Sa amin tube, ayan. Thank you so much. Thank you so much. O sa amin tube. Wait, I will drop your link. Sa gabi't araw. Ayan, Mama Milods. Big love shoutout po, Mama Milods. Harang pa, ayan. Kumusta ka na, Mama Milods? Na-monetize ka na po ba? Ayan. Tatanaw. Ayan, harang-harang. O sa amin tube. Ayan. Please connect o sa amin tube mga lalabs. Ayan. Wow! Kay DJ Boom Boom pala yan. Pa-share it naman. Ayan, Amalia Bermudo TV. Nagbaba po ng bahay. Ayan. Cooking with Zapia, Mama Milods. Ayan. Tamsak lang, happy na. Ayan. Ayan, premier po ni Bicolanang Oragon. Patamsak naman mga lalabs. Ayan, ako po yan si Bicolanang Oragon. Mama Milods, sige tamsakan natin yan. Please connect on the pin mga lalabs kay Usamin Tube. Ayan. Kita niyo yung nakapin mga lalabs, yung nag-LS dyan, ayan. Mahiligin siya magpalipad, hindi man siya napasok sa LS, basta lang nagpapalipad siya ng ganyan, ayan. Oragon ka man diin sa Bicol, ayan. Yes po, nasa ano po ako, Bicolana, ayan. Taga-Bula. Ayan, Mama Milods. Tamsakan po si Mama Milods mga lalabs. Ayan, FRCC dan ka na kay Laniski ba? Tingnan ko nga. Pamilya Hello, may love shoutout para Mama Milods. Ayan. CRCC, ayan.
Ako ma'am sorsogon manay, ayan. Parang isang sakay lang yun, di ba? Haba ng harang mo sis, ayan. Pag sobrang harang mo mamilods, ikat mo na yan. Ayan, 8 million in the house, may love shout out, ayan. Mama Milods, hello din po, ayan. From Amalia Bermudo. Please connect on the pin mga lalab sa ating super chatter, ayan. Sa amin tube. Din kay Korean my friend, ayan. Nagbawa ng kanyang bike, Korean my friend. Alex, ayan, nagbawa ng kanyang bahay. Pamilya, kumusta na sis para Mama Milods? Tamsakan natin. Premier mo ba ito, madam? Ayan. Monetize ka na pala, madam, ano? Mashallah. Harang, ayan. Salamat sa parang lalabs. Salamat, Alex. Yan, Mama Milods. Natamsakan na po kita, Mama Milods. Ano ka na pala, Moni? Salamat, Sisi. Ayan. Ayan, Eric po. Ayan, Dan 15 sa nakapin ho. Sige po, ayan. Papunta na ako sa iyo, ha. Ayan. CRCC. Papunta na ako sa iyo, lalabs. FCRCC. Eric Garcia dan tamsak dating dikit. Ayan. Yan, salamat. Sana hindi na siya kainin ni Lolo. Ayan, please connect on the pin mga lalas. FCRCC on the way na lalas. Ayan. Is VRCC pala. Ayan, watching na ako is VRCC. Ayan, ano ba to? Sunrise Place Playground. Ayan. Alec Pence Vlog, tusok na para Mama Milods. Ayan. Malablam po ng kapin mga lalabs yung ating super chatter o sa amin tube. Ayan. Dan sa nakapin from Alex. Ayan. Booking with Sapia po nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Korean my friend, palablam mga lalabs. Jessica, may love shout out. Jessica, ayan. Ayan, palablam po kay Jessica mga lalab. Usamin tube dan connect to your please return. Arigato. Ayan. Ayan, ano, Alex. Nagsusukli yan si Usamin. Pero hindi yan siya nagpapasok. Nagpapalipad lang yan eh.
Sino pa gusto makibarter? 5 sukli po, ayan. Kay SPRCC, ayan. Ayan, sino dyan mga lalabs? Makipagbartiran? Ayan Alex, baka meron ka dyan. Ayan, makipagbartiran ka na. Sir Ernie po, ayan, baka may 10 ko dyan Sir Ernie, ayan. Paano daw, bartir kayo? Sir Ernie Calvo. Ayan, kay SPRCC. With tamsakto, ano, SPRCC yung ginagawa ko. Ayan, Eric Garcia, patusok sa Premier, ayan. Hina ang signal ko, host. Matagal maka-change. Ayan. Mama Melods dan tusok na po. Ayan. Maghanap ka ng ano. Dan sa nakapin. Ayan. Salamat po Mama Melods. Ayan. Dikitan mo yan Mama Melods yung nakapin. Tingin ko sino pa may gustong tamsak dikit tig 5 banana balik ko sa inyo. Ayan. May naging magpalipad Mama Melods. Yung nakapin. Hindi yan siya napasok pero nagpapalipad. Ayan. Benten, may love shout out. Ayan, Benten. Ayan, Benten, may jacket ka na Benten. Ayan, Cooking with Sophia, may love shout out. Ayan. Magbaba ng kanyang bahay. Ayan, Korean my friend, palablab mga lalabs. Hindi pa ako tapos SPRCC ha. Ayan. Nagdidikit pa ako sa'yo. Salamat sa pa-jacket host. Ayan. Walang nga naman po. Ayan, Korean my friend, nababa ng kanyang bahay. Kim, ayan. Cooking with Sophia OTW, ayan. Parang Benten. Ayan, SPRC si Patrol Vlog dan Pulpak Loads. Ayan. Yan, nakamin siya. Ano? Ay, Alex. Nakamin din siya. Ayan, Kim TV nabawa ng kanyang bahay. Jessica Jen. Dan na kayo sa nakapin mga lalabs.
Alex Pence Vlog, ayan. Dating dikit na tayo, dagdagan kita 5, ayan. DJ Dance Remix. Cooking with Sapia Dan, ayan from Benten. Cooking with Sapia, pasuklian na lang lalabs. Itagal pa, oy, ayan. Dan na kayo sa nakapin mga lalabs. Harang, ayan. Salamat sa paharang lalabs. Init million in the house, Miguel Love shout out. Tinatapos ko lang si SPRCC, ayan. Benten, salamat. Pamilya Sisdan sa'yo, ayan. DJ Dance Remix. Ayan, 7 million in the house, Miguel Love shout out. It's me, Jim. Miguel Love shout out na loves. Ayan. And manalas patamsak naman ako sa aking premiere. Ayan, binababa ni Bicola ng Oragon. Yung aking premiere, mga lalas patamsakan naman po. Ayan. Salamat. Miguel Love shout out host. Ayan, 111 TV. Ayan, SPRCC dan ako ng 50 na. Ayan. Suklian na kita lalaws. Hinda na ako sa'yo SPRCC ng 15. Ayan. Alex Pence Vlog 6 Banana sukli sa'yo idol. Ayan. Ayan, maraming salamat. Tamsak dan nakapin dating dikit. Ayan. From 111 TV. Annalyn Galindes, Miguel Love shout out. Ayan. Mga lalabs, yung aking premiere po. Ayan, pinababa ni Bicola ng Oragon. Patamsak naman ako mga lalabs sa aking premiere. Yan po yung aking premiere. Thanks host. Ayan. SPRCC patamsak naman ako lalabs. Sa premiere ko lalabs. Ayan. Si Bicola ng Oragon po ako yan. Ayan, 10 million in the house, Miguel Love shout out.
Tingin ko muna nga si Laniski kung graduate na siya, nag 100 na ba yun? Okay, host. Ayan. Salamat naman po. Ayan. Basta team buyog, kapauyog. Baldado, Tesco Mobile. DJ Rodski, And mga lalabs, palablab naman ako kay Laniski. Ayan. Road to grade 1 siya mga lalabs. Salamat SPRCC lalabs. Thank you so much. Ayan. Tuwa naman ako sa iyo. Ayan. Salamat SPRCC. Ayan, 111 TV, nagbaba po ng bahay. Ayan, 111 TV, dikitan mo yan si SPRCC lalabs. Ayan, Annalyn Galindes po. Dan po, ayan, from 111 TV. And mga lalab sila ni Skipo Road to grade 1. Kulang pa siya mga lalabs. Ayan. DJ RK Bomb. Ayan, ipagraduate lang natin yung nakapin mga lalabs. Iwan ko muna nakatambay sa'yo, mamalingkin na ako sis. Ayan. Mama Melod, sige po, mag-iingat ka po. Ayan. Ayan mga lalabs, palablab naman po yung nakapin. Ayan. Isa na lang, graduate na siya ng grade 1. Ayan po yung nakapin, road to grade 1. 111 TV, ayan, padikit yung nakapin lalabs. Sige Mama Melods, pin kita maya maya, ayan. Kunin ko na lang yung link mo, ayan. Salamat lang anuman po. Yung nakapin mga lalabs, road to grade 1 po mga lalabs. Ayan. Hindi kita nyo na po yung nakapin para makagraduate na siya ng grade 1. Ayan yung nakapin po, isa na lang mga lalabs. Ayan, hindi kita nyo na po yan. Ayan, 8 million in downs, may love shout out. Yung nakapin po mga lalas palablab naman po. Ayan. May ganda kamin pala ako.
Hi babes, mga love shoutout, thumbs up. Ayan, padikit po please. Mga lalabs, ayang nakapin. Ayan. Isa na lang po sa nakapin. Ayan, graduate na siya ng grade 1. Padikit po please from IB. Ayan. Ayan, Madam IB, padikit naman po sa nakapin lalabs. Road to grade 1. Ayan, isa na lang po sa nakapin, isa na lang. Harang, ayan, salamat sa paharang lalabs, Alex. Yan po yung nakapin mga lalab. Isa na lang sa nakapin. Isa na lang. Ayan. Ayan, Korean my friend. Negros Beats Blog. Yan, Eric Garcia po nagbawa ng kanyang bahay. Negros Beats Blog. DJ PJ. Ayo. Yan na kayo sa nakapin mga lalabs. Ayan, road to grade 1 po. Ayan yung aking mga binababa mga lalabs. Palablab naman po. Kinubambam. Social distancing. What is social distancing? What is social distancing? What is social distancing? 1 liter distance. Ayan, si Bloody Coder po palablab mga lalabs. Yan, 9 million and dance mga love shoutout mga lalabs. Na po ba kayo sa nakapin? Ayan. Ayan, isa na lang po sa nakapin mga lalabs. Dikitan nyo na po yung nakapin. Ayan yung mga binababa ni Ailenski po palablab mga lalabs. Ayan si Osamin Tube, Kinubambam, and Bloody Coder.
Ayan, please connect on the pin mga lalabs. Ayan, 8 million endows, mga love shout out. Ayan, isa na lang sa nakapin, isa na lang. Ayan, wala pa rin dumidikit sa nakalakapin. Ayan. Korean my friend, hello. Ayan. Please connect on the pin mga lalabs. Ayan, Korean my friend, please connect on the pin. Just give me 1 minute, I'll come back mga lalabs. I will drink water. Kim TV, please connect on the pin lalabs. Only one. Ayan. Only one on the pin who's done 10 thumbs up sa premier mo. Salamat. Ayan. Ayan, SPRCC, maraming salamat lalabs. Nakatulog ako, host. Ambot ka, Laniski. Tingnan mo yung ano mo. Nakapin ka. Suklian mo si SPRCC, Laniski. Nakatulog daw. Nakatulog. Mga lalabs, maaluoy na kayo sa nakapin. Isa na lang. Ayan. Ayan, 99 na siya mga lalabs. Isa na lang. SPRCC, maraming salamat lalabs. Isunod kita kay kay Laniski, ha. Ayan. Pasobran mo na yung isa, SPRCC, maluoy ka na sa nakapin. Ayan. Isa na lang. Isa na lang SPRCC, ayan. Ako na, ayan. O sa amin dan loads, ayan. SPRCC dan po, ayan. Ayan, salamat naman SPRCC, napakabait mo, ayan. Kasi kawawa naman yan sila ni Ski, panay bagsak. Salamat naman talaga dyan, ayan.
Panay bagsak ni Lolo. Hindi siya nakakagraduate ng grade 1. Arthur Lalabs. Kumusta ka na, Arthur? Salamat naman SPRCC. Ayan. Yan, Laniski, gagawin ka na ng 105, 106. SPRCC, thank you so much. Ayan. Okay lang, sis. Ayan. Most thank you. Walang anuman, Laniski. Ayan. Nanggigil na ako sa banana mo eh. Panay mo ni Lolo. Ayan mga lablabin nyo po si SPRCC. Ayan. Ayan, projectionist. Bakas lang, balik agad. Ayan. Mega love shoutout, projectionist. Punta tayo kay SPRCC. Nasaan na yung wala ka bang SPRCC, yung didikit sa akin, go to channel lang po. Ayan. SPRCC, pin ko yung mo. Mag go to channel kayo mga lalabs. Tingnan ko lang sila kung graduate na. Ayan, thank you so much naman. Oy, nag-100 na naman siya. Sige, SPRCC, pin kita ha. Ayan. Sis, patamsak nyo upload ko. Ayan, from Arthur. Sige, Arthur, puntahan ko yan. Kumusta na yung WH mo, Arthur? Hindi ka pa rin namuni. OTW sa nakapin. Ayan. Ayan, salamat projectionist. Dikitan mo yan at marami siyang sukli. Ayan. Isang dikit, 5 ang balik. Takas ko nga yung aking paa. At ako'y nangalay. Ayan, 6 million in downs. Miguel, shout out. Ayan, Arthur, punta ako sa bahay mo. Tapusin ko lang tong harang. Kay SPRCC. Ayan, 578 SPRCC patrol dan full pack, pasukli na lang. Ayan. Harang sis. Ayan, salamat Arthur. Ayan, punta ako sa bahay mo, Arthur. Ba't ayaw mo to? Ayan, dan sa nakapin. Ayan. Ayan, SPRCC, dan na si Arthur. Dan si projectionist, pasuklian na lang lalabs. Ayan, 7 million in downs. May glove shout out. Ayan. OTW sa dumikit, tag 5 kayo mga lalabs. Ayan. Ayan, thank you so much. Mga lalabs, dikitan nyo yung nakapin. Ayan, 5 ang balik. Isang dikit. Ayan, 5 ang sukli. Kasama yung kanyang main channel. Ayan.
Ayan, 7 million in the house. Miguel Love, shout out. Ayan, SPRCC Patrol Vlog dan boss sa'yo. Ayan, from Kutiyang. Sige Kutiyang, magsuklihan sa'yo 5. Ayan. Isang dikit, 5 ang sukli. Ayan. Arthur OTW, ayan. From SPRCC. Arthur Saban. Ayan, Korean my friend po, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Pala ba kay Korean my friend? Ayan yung aking mga member po na mga binababa ni Nightbot. Palablab naman ako mga lalabs. Arthur Saban, ayan. Arthur Tamsak Lalabs. Ayan, palablab naman ako sa aking mga lalabs. Premiere, ayan, binababa ni Nightbot. Ay, hindi. Nabikula ng Oragon. Mali yung sinabi ko. Arthur Saban dan 5. Ayan. Ayan, bikula ng Oragon. Laniski, dikit na ako lahat ng mga Nightbot host. Ayan. Sige, salamat. Laniski, hindi mo pa ako tinamsakan. Tamsakan mo yung premiere ko, Laniski. Ayan, si Bicula ng Oragon. Magbakas ka doon, Laniski. Ayan. Click mo lang yan. Ayan. Tamsakan mo, Laniski, yung aking premiere. Ayan. Ayan, Bicula ng Oragon. Ako yan, Laniski. At matulog ka na. Kakabanana mo, malilate ka na naman dyan. Ayan.
In Arthur, tamsak na ako sa'yo ng dalawa ha. Ayan. Ayan, natapos na yung aking music. Napagod na ang music ni Inday. Kutia Dan 6, ayan, mashallah. Kutia Dan 6 sa'yo si SPRCC Lalabs, ayan. Maraming salamat SPRCC. Thank you so much Lalabs. Dan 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 dan. Yung aking music, wait lang. Music tayo. Harang, ayan, salamat sa paharang Lalabs. OTW Projectionist, ayan. Boss, antok na talaga ako. Sige, matulog ka na lang, Niski. Bukas bago ka magpasok, nagdagan mo yung banana mo ha. Ayan. Tulog ka na Lalabs. Baka malit ka na naman, wala ka na namang baon, magsardinas ka na naman. Hindi ka makaluto. Ayan. Thank you boss. Ayan. Yan na, matulog ka na. Sardinas, ayan. Mga Lalabs, yung kakabanana mo, nalit kang pumasok, hindi ka na nakakaluto. Kasi tanghali ka nang gumising, ayan. Bahay ni Projectionist, ayan. Hindi ba main yung dinikit niya sa'yo? Hanapin natin, wait lang. Alam ko main channel niya yan eh. Wait lang, hanapin ko ah. Ayan, main channel niya yan, Lalabs. Wait lang, ibaba ko na lang ha, ayan. Tiyan na eh. Ayan na ano, SPRCC, biniba ko na yung bahay niya, ayan. Juniper, maglang shout out. Ayan yung bahay niya. Ayan, Juniper Kuwang kumigalab shoutout na loves. Champion Nash migalab shoutout na loves. Champion Nash, ayan.
Ayan, patamsak naman po ako sa aking premiere, Champion Nash, and Juniper Cuangco, ayan. Ocean Warnacola, ayan. Ocean, may love shout out. Thank you so much, Ocean, ayan. Why you still not sleeping, ayan. Ocean Warnacola, ayan. Thank you so much, Ocean, ayan. Thank you so much, Lalab Ocean. Ocean Warnacola, ayan. Thank you so much. FW Taiwan o TW, ayan. Give me thumbs up, Ocean. Thank you so much, Lalabs. Ayan yung ano niya, oh. Tibet. Ayan, oh. Hoy. Tibet. Ayan, oh. Ha? Screenshot ko nga to. Papakita ko sa bet niya. Para may discount ako. Yan si Tibet. Ayan, 3 million indaws may love siya. Padikit po from IB, mga lalabs. Arang from Arthur. Ayan. Ayan is PRCC. Balikan mo si Junaski, ha, didikit sa'yo. Main channel niya yan. Yan is PRCC dan si Junaski, pasuklan na lang. Arthur, ayan, Arthur Lalabs.
IB pa dikit please para ma-IB mga lalangs. Ayan, palamlam naman ako kay Bloody Coder. Ayan mga lalangs, palablab ako kay Tinabulo Jonaski. Ayan, salamat SPRCC. Ayan. Ba't di naka-charge to? Ayun. Madam Love Channel, big love shoutout po madam. Ayan. May nakaalala sa akin. Ayan. Inom lang po ako ng tubig. Wait lang. Ayan, Dubai. Laki. Laki. Madam Madam Love Channel, ayan. Love-labin nyo yun mga lalab, si Madam Love Channel, ayan. Cooking with Sapia, nagbaba po ng bahay, ayan. Palabla po ang nakapin mga lalabs. Ayan si Bloody Coder. Lady Peace, may love shoutout. Hi everyone. Ayan. Alas 4 na pala. Jonaski Dan. Ayan. Salamat SPRC sila love. Salamat. Kylie, may love shoutout Kylie. Ayan. Arthur Saban. Jonas Kidan 367. Ayan, from Projectionist. Lagay mo sa loob ng bigas. Sa loob, ilak mo. Lumaki tuloy yung mata ko, nakakaya. What time is it for you? Ayan. Kylie, it's 4:02. Ayan. 4 a.m.
Ophelia, madam, big love shout out, madam. Ayan. Madam Ophelia, kumusta ka na po? Big love shout out, host. Ayan. Madam Ophelia, kumusta ka na po? Ayan. 4 AM, alright, thank you. Ayan. Ayan, Madam Ophelia, big love shout out po sa iyo, madam. Ayan. OFW Observer Taiwan, big love shout out. Ayan. Ayan, patamsak naman po sa aking premier mga lalabs. Ayan. Sabi ko lang ng Oragon po, ayan. Binaba po yung premier ko. Lubot na. Cooking done to you, return to me. Ayan, from Lady Peace. What mo to? I just now got done dinner. Ayan. Okay, Kylie Lalabs. Ayan, patamsak naman po ako sa aking premier mga lalabs. Nakapin po. Ayan, sabi ko lang ng Oragon. Ayan, Lady Peace na baba ng kanyang bahay, Lady. Tingnan mo, oh. Lakasan mo yung ano alarm. Lakasan mo nga yung alarm. Ayan, Kylie, I already drop your link.
Aray ko. Ay. Iyay, ayan, tamsakan natin yan, iyay. Tamsakan ko yung lalabs. Iyay doner, ayan. Tamsak dan po, madam iyay, ayan. Siri ho, drop my link. I'm the one. Ano sa Kylie? I drop your link. Katsura, not Siri. Ayun, Madam Iya, tamsak na ako sa bahay mo. It's me, Kylie. It's me. That one is another account. Ayan. J27, ayan. May love shout out. Ayan, may jacket ka na, Jay. Ayan, ano, cooking with Sophia po nabuwa ng kanyang bahay. Ayan. DY po, ayan, from J27. Patamsak naman ako sa aking premier mga lalabs. Ayan, nakapin. Ayan, iyay, patamsak dikit po please. Ayan. Ayan, Jay. Nagawa ng kanyang bahay si Jay. Dati man tayong dikit, Jay. Ayan. Yan, Kutiya po na baba ng bahay. Kutiya. DJ John Ray Remix. TV Patrol Vlog. Ayan. Ayan, tamsak host, Madam Bells. Mega love shoutout po. Ayan. Salamat po sa patamsak. Ayan. Nataka na talaga ako. Ayan, patamsak naman po sa nakapin mga lalabs.
Ayan, Jay, nagbaba ng bahay si Jay. Jay, ayan. Ilan na ba bahay mo, Jay? Patingin. Ang laki ng bahay ni Jay. Sana all. Ayan. Dikit ka tong isa sa'yo, Jay. Ayan, patamsak dikit please from AI. Taradan. DJ John Ray Remix. Nataka na talaga ako. Ayan mga lalabs, ako po yung mag-out na. Uy, may pasok pa mamaya lalabs. Mag-out na po ako, Madam AI, Jay, ayan. Kutia, thank you so much lalabs. Ayan, cooking with Sapia lalabs, thank you. Mag-out na po ako mga lalabs, Madam Bell's Adventures, ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye.